Go. Hello po mga kabareks, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon po ay magluluto na naman po tayo ng chicken curry para ulam namin ngayong gabi. Ganito po ang style ko sa pagluluto. Ito po yung mga ingredients. Meron akong patatas, tapos eto, paminta, saka chicken curry powder, at saka chicken cubes, ito magic sarap, saka meron din akong dahon ng siling labuyo, sibuyas, bawang, saka luya, tapos may gata ng niyog. Ngayon ang ginawa ko, itong curry powder hinalo ko na dito sa gata ng niyog para pag nilagay din sa pagluluto, hindi magbubuo-buo. Tunaw na sa sagata. Ngayon mga kabareks, umpisahan na po natin ang pagluluto. Samahan niyo po ako. Go. So ngayon mga kabarek, maggigisa na tayo. Lagyan natin ng mantika. Unahin muna natin ang sibuyas. Sunod naman natin yung bawang. Saka luya. Stop muna. Nakalimutan ako yung manok. Go. Lagay na natin mga kabareks yung manok. Lagyan na natin yung mga kabareks yung magic sarap para lumasa na sa manok. Habang ginigisa. Sumunod, paminta. Takpan muna natin mga kabarek. Yan na po muna. Mamaya update ko po kayo. Go. So ngayon mga kabarek, ilagay na naman natin yung chicken cubes.
ulit natin. Maya-maya po ulit ng konti. Update ko ulit kayo. Go. So, ngayon mga kabaris, lagay na po natin yung patatas. Medyo maluluto na yung manok. Lagyan natin ang patatas. Tapos, sabay na rin natin yung siling labuyo. Takpan ulit natin mga kabalis. Maya-maya ng konti, update ko ulit kayo. Go. Okay, ngayon mga kabariks, lalagay na natin tong gata ng niyog na may chicken curry. Kasi luto na yung patatas. Ayan na. Ayan na natin. Timutin natin. Sayang. Ang bango na. Amoy na, curry powder. Pakuluin muna natin. Kaya natin kumulo. Lagay na pala natin tong yung dahon ng sili. Ikita na yung nagmamantika na yung langis ng niyog. Pag umibabaw na yung langis ng niyog, yung parang nagmamantika na, luto na yan. Nangya natin kung anong lasa. Sarap ah. Chicken curry na talaga ang lasa. Pati yung alat niya, tamang-tama. Tamang-tama ang timpla. Maya-maya ng konti. Pwede na ito patayin. Luto na ito.
Lutuin muna natin ng konti ang gata. Go. So, ngayon mga kabariks, tingnan na natin. Luto na ang gata nito. Luto na. Patay na natin. Pwede na tayong mag-serve. Tingnan natin sa sarap na nito. Serve na natin mga kabarik. Lamesa. So, ito na po yun mga kabaris na chicken curry Bicolano Express. Sana po mga kabariks nag-enjoy po kayo. Maraming salamat po sa panonood. Sana po mag-subscribe po lagi kayo sa akin.